Hello guys, good afternoon po sa inyo. Ah, Today po, ang i-unbox ko po is itong Gran Turismo. Ah, Actually, kaya ako nagustuhan tong game na to dahil dun sa sister ko, no. Kasi one time naglalakad kami sa mall, may nadaanan kaming video game shop, no. Tinuro niya yan at pinabili niya sa akin. So ever since yan, ah, naging fan na ako ng Gran Turismo. So pakita ko lang sa inyo yung parang intro niya. Natapos ko na yung game na yan. Iba rin talaga yung dating ng ng mga retro games eh. Sa PlayStation talaga ako na unang sa talagang na-addict, no, sa video games. Diyan ako nag-start mag-collect. Okay, so start na tayo sa pag-unbox. Okay, nakita ko muna sa inyo itong front, and then ito po yung side, and ito po yung kabilang side, and then ito po yung sa back. Po yung loob niya. Isang CD lang siya, no? Pero yung casing niya is parang pang 2 disc. So, ito po yung manual niya. Dalawa po yung manual nito eh. Makapal po yung manual nito. Kaya medyo bibilisan ko na lang. Sa agad. Dalawa pa itong manual na ito. Hindi ko alam bakit dalawa yung manual na. Maganda talaga dati eh, yung mga manual. Ngayon yung mga games parang wala na. Download na lang.
magustuhan niyo po itong video na to, give it a thumbs right. And share niyo na rin po itong video. Subscribe na rin po kayo sa channel ko. Yung likod ng manual niya. Okay. So, ganyan po siya. Ito po tayo sa kabila. So, again, may isa pa siyang manual. Bali dalawa yung ganito ko ng copy ng game. Yung isa kasi walang manual. Yun yung una kong copy ng game. Parang nabili ko lang yung kasama yung PlayStation. Nung hindi pa ako collector, panay pirated yung binibili ko eh. Maganda yung condition nitong game ko nito. Alagang-alaga ako po. Kasi isa to sa mga unang original game na nabili ko. Grabe, inabot na ako ng 10 minutes dito. Ang nagpas ko. Sobrang kapal naman yun, tapos lang. Tapos meron din kasi nakakita ng videos na yun.
Grabe yung endurance dito. For 3 times stronger protection from intense tooth sensitivity. Kasi ito po yung disc niya. Repair and protect. Shop now. Ayan po yung disc. Mix it up, pair it up with Burger King's King Feast for me. Just pick. Okay, tapos na yung video niya. Dito na tayo. So, sa loob, meron ba? Meron. So, I see you guys on my next video. Thanks and God bless.